Mom, alam ko kung anong ginagawa ko. Wala naman akong balak tumakas sa obligasyon ko. Tura ng binata at kinuha ang kopita ng alak. Kalen, kailan mo ba talaga titigilan ang pangbababae mo, iho? Hindi ka na bata para makipaglaro pa. Tsaka dapat ay puntahan mo na ang babaeng mapapangasawa mo kung hindi ka pa nakakahanap ng babaeng mahal mo. Wika ni Donya Patricia, ang ina ng binata. Napahawak na lang sa sentido ang binata dahil sa narinig nito. Matagal na rin, buhat ng marinig ni Colin ang paalala ng ina tungkol sa kasal na nakalaan para sa kanya. Pero dahil wala siyang balak magsettle sa iisang babae, inirason niya sa mommy niya na gusto niya munang makilala ang babaeng mamahalin niya. Hindi nga lang sumangayon sa akin ng tadhana sa lahat ng naikama ko. Ni isa, walang nakapagpatibok nitong batokong puso. Kastigo ng binata sa kanyang sarili. Pinabihan ni Colin ang kanyang ina at niyakap ito. Naiintindihan kita, ma'am. Pero bigyan mo pa ako ng ilang buwan para kilalanin ang babaeng mapapangasawa ko. Doon na bumuo ng plano ang binata. Ang plano kung saan aayawan siya ng kanyang probinsya ng fiancé. Samantala, isang babae ang naninirahan malayo sa syudad. Siya, si Hayasin Vasquez, ang nag-iisang tagapagmana ng kanyang yumaong magulang. Senyorita, nandito na po ang iba pang kagamitan sa rancho. Naipadala ko na rin po ang ibang produkto sa pamilihan. Saad ni Dennis at inabot sa dalaga ang sobre. Senyorita, nandito na po ang iba pang kagamitan sa rancho. Naipadala ko na rin po ang ibang produkto sa pamilihan. Saad ni Dennis at inabot sa dalaga ang sobre. Nandyan na po ang kabuoang bayan. Tinanggap naman ni Haya ang sobre at resibong inabot sa kanya. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na Haya ang itawag mo sa'kin at hindi senyorita. Pasasaan pa at magkaibigan tayo. Naiilang naman kasi ako. Tawag sa'yo ng lahat, senyorita. Maging ang asawa ko, ayun ang tawag sa'yo. Napakamot pa ang lalaki sa kanyang batok. Napailing na lang si Haya sa inakto ng kanyang kaibigan. Bahala ka na nga, pero pakitawag si Tatang Dindo. Pasabing kikilalanin ko ang mga bagong tauhan. Hindi pa nakakaalis sa harap niya si Dennis nang dumating ang ama ng lalaki. Napatayo naman si Haya at nagmano rito. Tatang, kumain na po ba kayo? Nakangiting wika ng dalaga. Kakatapos lang Haya, bali nasa labas na pala ang bagong tauhan. Pinapunta ko na sila rito dahil alam kong nais mo rin silang makilala. Sagot ng matanda. Mahirap naman po kasi na hindi ko sila kilala. Mamaya baka mapaggamalan ko pa silang magninakaw. Turan ni Haya at sumabay sa paglabas ng opisina. Ipinakilala isa-isa ni Tatang Dindo ang bagong tauhan pero ang nakapukaw ng atensyon ni Haya ay ang lalaking nakangisi sa kanya. Saan naman kaya nagmula ang isang to? Hindi naman siya mukhang probinsyano. Abat napapangisi pa ang loko na akala mo'y kilala ako ng gusto. Komento ni Haya sa kanyang isipan. Nilapitan ng dalaga ang lalaki. Ano nga ulit ang pangalan mo? Pablo, senyorita. Sagot ng binata. Nagtaas ng kilay si Haya. Hindi ko gusto ang pangisingisi mo. Hindi kita matatanggap sa trabaho. Nanlaki ang mata ni Pablo at hinawakan ang kamay ng kaniyang senyorita Haya. Nagagandahan lang po ako sa'yo. Kaya napangisi ako. Hindi na mauulit. Tinitigan ni Haya ang kamay ng binatang nakahawak sa kanya. Mabilis niyang winaksi ang kamay nito. Baguhan ka lang pero kung makaasta ka, akala mo kung sino kang tao. Hindi ko kailangan ng tauhang kagaya mo. Humanap ka na lang ng ibang trabaho. Pagkasabi niyon, ay tumalikod na si Haya. Napatingin si Pablo sa matandang kadiwala ng dalaga. Tatang, tulungan mo naman ako. Kailangan ko pa talaga ng trabaho. Hindi ko naman po sinasadyang mapatitig sa ganda ni mam. Ma Nailing si Tatang Dindo sa binata. Hindi gusto ni Senyorita Haya ng mayabang o anuman. Ang gusto niya ay marunong rumispeto sa kapwa-tao. Higit sa lahat, ayaw niya iyong mga taong sinungaling. Lahat ng tanggap na, dumiretso doon sa baraks na itinuro ko. Doon niyo malalaman kung saan kayo nakadestino. Uwi ka ng matanda at humarap kay Pablo. Ikaw naman, iho. Mananatili ka rito sa labas. Papakiusapan ko ang senyorita Mabait naman yon, kaya sigurado akong papayag siya. Basta ipangako mo na hindi ka nagagawa ng kahit na anong kalokohan. Malinaw? Mabilis namang napatango si Pablo at nagpasalamat sa matanda. Nang makapasok si Tatang Dindo, napabuntong hininga na lang ang binata. Ang arte naman ng babae yon. Akala mo kung sinong maganda. Sa kahuli-hulihan ng pag-uusap ni Haya at Tatang Dindo, napapayag ang dalaga sa gusto nito. Basta, dapat po lagi niyong kasama ang lalaking yun para makilala niyo po ng husto. Ayoko po sanang mariringgan na may inaway ang isang yun. Saad ni Haya. Abay, oo naman iha. Hindi ko naman gustong malagay ka sa alanganin. Isa pa, nakiusap ang binatang iyon dahil wala talaga siyang mapapasukang trabaho. Sa katunayan, si Mencho ang nagsabi sa akin na kailangan daw ni Pablo ng trabaho. E total, kailangan natin ng dagdag na tauhan. Isinama ko na. Paliwanag ni Tatang Dindo. Wala pong kaso yon sa akin. Nakangiting sagot ng dalaga. Napansin ni Haya na bahagyang nangayayat ang matanda kaya nilapitan niya ito at hinawakan ng braso. Mukhang nangangayayat na po kayo ng husto. Sabi ko naman sa inyo na ipapahingan niyo po palagi ang katawan niyo. Ayos lang ako, Iha. Ikaw nga itong nangangalumata. Mukhang napuyat ka kagabi. Lalabas na nga muna ako nang magpahinga ka na rin dito. Paalam ng matanda na ikinangiti ni Haya. Napuyat siya kagabi sa kakaisip doon sa iniwang mensahe ng kanyang lola Ang dami ko nang problema sa buhay Iisipin ko pa ang pag-aasawa sa lalaking hindi ko naman kilala Huwi ka ni sa kanyang isipan Nilak niya ang pintuan ng opisina at bumalik sa kanyang upuan Kinuhan niya ang last will and testament ng kanyang ama Arrange marriage pa talaga ang pamana ni Daddy Hindi niya kaya naisip na paano kung mapahama ko sa lalaking papakasalan ko Kinuha ni Haya ang kanyang cellphone at mabilis na tinawagan ang kanyang lola Hena. Mabuti naman at naalala pa ako ng pinakamaganda kong apo. May halong tampo ang boses ng ginang kaya napangiti na lang si Haya. Lola, busy pa po kasi ako rito sa asyenda kaya rin ako napatawag para alamin yung tungkol sa testament na iniwan ni dad. Narinig ng dalaga kung paanong napabuntong hininga ang kanyang lola Hena sa kabilang linya. Alam mo, Iha, nabaon kasi sa utang ang dad mo noong bata ka pa. Nais niya sanang ibenta ang hasyenda, kaya alang naisip niyang marami ang mawawala ng trabaho. Higit sa lahat, nakita ng dad mo ang pagkahilig mo riyan sa hasyenda. Kaya naman, pinakiusapan niya ang matalig niyang kaibigan. Ibig sabihin, pangbayad ako sa utang ganun po ba? Tanong muli ni Haya. Hindi ganoon, Apo. Nabayaran ng dad mo ang lahat ng utang niya bago mamatay ang kanyang kaibigan. Pero bago niya nabayaran ang utang, hiniling ng kanyang kaibigan ng arranged marriage para sa inyo ng anak niya. Iyon lang daw ang paraan para masiguro ang merge ng kumpanya nila. Paliwanag pa ni Lola Hena. Nahilot ni Haya ang kanyang sentido dahil para siyang nahilo sa impormasyong nalaman. Hindi man lang pinabago ni mami ang contract, bayad naman ang utang ni dad Meaning, void ang contract nila. Ang alam ko ay pinabago ng mami mo ang kontrata. Pero hindi ko yun nasiguro noon. Kasi gusto rin sana ng dad mo na mapangasawa mo ang anak ng best friend niya. Hanggang sa mamatay na ang mga magulang mo. Kaya wala akong naging balita tungkol dyan. Haya, matalino kang bata. Hindi naman contract ang nakasalalay, kundi ang mamanahin mo. Lola, hindi ko gustong maikasal sa hindi ko naman kilala. Giit pa ni Haya. Iha, Nasa wastong edad ka na. Ayoko naman sana na tumanda kang dalaga. Abay ni Minsan, hindi ka pa nagkakanobyo. Bakit kaya hindi mo kilalanin ang fiancé mo? Malay mo naman, siya ang the one. 27 years old pa lang ako, Lola. Hindi naman ako sobrang danda para maging OA ka ng ganyan. Tsaka kung hindi ako pupuntahan ng fiancé ko na yan, wala rin akong balak na kilalanin siya. Pabalang nasagot ni Haya. Ikaw ang bahala. Ang sakin lang naman ay suggestion lang. Balita ko rin noon sa mami mo. Napakagwapo raw nung magiging kabiyak mo. Pang-aasar pa ni Lola Hena. Ah, sige na, may zumba pa kami ng mga amiga ko. Ingat ka dyan. Ingat ka rin po, Lola. Love you. Binaba Haya ang tawag at muling tumingin sa mga papeles. Akalain mo nga namang sa tatlong kumpanya na pinaghirapan ko ay pwede rin palang mawala kung hindi ko magiging asawa ang poncho pilato na yon. Walang araw na hindi sinusubukan ni Pablo na makita ang dalaga sa loob ng dalawang linggo. Nakabisado niya ang lahat ng itinuro sa kanya ni Tatang Dindo. At sa loob din ng panahon na nanirahan siya sa hasyenda, napapansin niya ang pagiging masungit ni Haya sa iilang tauhan. Mukhang wala na naman sa mudang senyorita natin ah. Natatawang bika ni Pablo at isinulat ang ilang resibo na pinagawa sa kanya ni Dennis. Ganun lang talaga yon si darating ng tagulan kaya paniguradong minamadali niya mga produkto. May dalawa pa kasing kumpanya ang nakapasan sa balikat ni Senorita. Uy ka naman ni Dennis. Dalawang kumpanya? Ganun ba kayaman si Senorita? Tanong naman ni Pablo. Sa totoo niyan, hindi pinagmamayabang ni Senorita Haya ang kayamanang meron siya. Pero sa totoo lang, noong namatay ang magulang niya, halos hindi na siya matulog para lang ayusin ang kumpanyang hawak niya. Nasaan ang kumpanyang yun? Dito rin ba sa probinsya? Muling tanong ni Pablo at inabot ang resibo. Nasa Maynila, kapatid ko ang namamahala sa hotel na pagmamayari niya. Samantalang si Haya naman ang pumupunta paminsan sa Maynila para makipag-meeting. Pero alam ko, sa opisina niya ginagawa ang trabaho para sa kanyang real estate. Tugon ni Dennis. Napatawa naman si Pablo at muling nakaisip ng tanong. May boyfriend ba si señorita? Kababata ko yung si Haya at noon pa man ay mailap na siya sa lalaki kaya hanggang ngayon ay ayaw niyang magpaligaw sa kung sino. Sayang ang ganda niya kung hindi ako magiging boyfriend niya. Napangisi naman si Pablo sa kanyang isipan. Hindi talaga yon maliligawan kung ubod ng sungit kapag nakikita niya ako. Minsan, parang dragon, nabubugahan niya ako ng apoy. Anong sabi mo? Nanlalaki ang mga mata ni Dennis sa likuran ni Pablo. Mauuna na ako, senyorita. Ikaw na munang bahala dyan. Tinapik pa ni Dennis ang braso ni Pablo. Samantalang prente namang hinarap ng binata ang kanyang amo. Magandang hapon, senyorita. Hindi ganyan ang tonong naririnig ko sa'yo kanina. Sa pagkakarinig ko, tinawag mo kong dragon. Pinagkros ni Haya ang kanyang braso at nilapitan ang binata. Halos nakatingala na siya dahil sa tangkad nito. Ang ibig kong sabihin, sobrang bait niyo po, gaya ng dragon. Kung ayaw mong mawala ng trabaho, pwede bang makisama ka ng maayos? Wala naman akong ginagawang masama, senyorita. Ikaw nga itong mainit ang dugo sa akin. Pinangangaralan mo ba ako? Hindi naman sa ganun, senyorita. Kaso, pakiramdam ko nga, may gusto ka nga ata sa akin. Napataas ang isang kilay ni Haya. Anong sabi mo? Ikaw, magugustuhan ko? Ikaw na hamak na, trabahador ko lang dito? Ang sakit mo namang magsalita, senyorita. Let's be real, wala ka sa teleserye para isipin yung pantasya mo. Trabahador lang kita, samantalang amo mo ko. Umiigting ang panga ni Pablo habang kinukuyom ang kanyang kamay. Diyosa ba siya sa tingin niya? Bulong niya na lang sa kawalan. Sino bang boss sa ating dalawa? Ikaw o ako? Ikaw. Pero bakit pagdating sa akin, lagi na lang nakataas ang isang mong kilay. Tapos sa iba, ang bait-bait mo, Humakbang papalapit si Haya sa binata at nahalata niya ang ilang beses na paglunok nito. Para sabihin ko sa'yo, hindi ikaw ang magdedesisyon ng pakikitungo ko. Kung ayaw mo akong amo, maluwag ang gate ng hasyenda. Makakaalis ka na. Tumalikod na si Haya at umalis sa harapan ng binata. Hindi na nagsalita si Pablo sapagkat maging siya ay kumukulo na ang dugo sa babaeng kaharap niya. Ganitong klasing babae ba ang matitiis ko sa habang buhay? Kumanda ka talaga sa akin, senyorita. Sisiguraduhin kong kakainin mo lahat ng sinasabi mo. Dumating ang araw na kailangan ni Haya na dumalo sa selebrasyon ng kanyang pinsan sa karatig bayan. Sinubukan niyang magsabi na hindi siya makakarating, ngunit hindi naman ito pinahintulutan ng kanyang tiyahin. Bakit ikaw ang nandito? Tanong ni Haya nang makaupo sa loob ng sasakyan. Nagsabi sa akin si Tatang Dindo na masakit ang tuhod niya. Si Dennis naman, nagpunta sa pamilihan para kausapin ang delivery ng produkto. Kaya po ako nakaupo rito, senyorita. Bagot na sagot ni Pablo, ngunit ang totoo, siya talaga ang nag-request kay Tatang Dindo na siya na lang ang maghahatid sa dalaga para makita niya rin ang kabuuan ng lugar. Alam mo na ba kung saan mo ko ihahatid? Tanong ni Haya. Binigyan ako ni Tatang Dindo ng guide para hindi tayo maligaw. Pinakita ni Pablo ang papel na iniabot sa kanya ng matanda. Napatawa na lang si Haya at sumandal sa upuan. Tahimik lang ang kanilang naging biyahe hanggang sa makatulog si Haya. Doon, malayang napagmasdan ni Pablo ang kabuuan ng dalaga. Nakasuot kasi ito ng pink na dress at sandals na hindi gaanong mataas ang takong. Mukha siyang diwata kapag tulog. Iisipin ko na sanang bagay kaming dalawa. Kaso, kasulasulasok ang pagtataray niya sa akin. Ayoko namang maging under sa babaeng to kung sakaling ikasal kami. Wala sa diksyonaryo ko ang magpakumbaba sa babaeng gaya nitong si Haya. Nang makarating sila sa tapat ng gate, bahagyang inugoy ni Pablo ang braso ni Haya. Senyorita, gising na. Pagdilat ni Haya ay namilog ang kanyang mata dahil sa sobrang lapit ng mukha ni Pablo sa kanya. She is too stunned to speak. Napakagwapo rin kasi talaga ng binata. Kaya lang pakiramdam niya ay magaspang pa sa liha ang ugali nito. Hintayin mo na lang ako dito. Nauutal na wika ng dalaga at bumaba sa sasakyan. Hindi nakatakas sa paningin ni Pablo kung paanong namula ang pisngi ng kanyang amo. Napangisi na lang siya sa isiping marunong din palang kiligin ang gaya ni Haya. Sabi na, wala talagang limitasyon ang kagwapuhan ko eh. Pinatay ni Pablo ang sasakyan nang mapansin niyang nakalimutang dalhin ng kanyang senyorita ang regalong bitbit nito. Habang sinusubukan naman ni Haya na makisalamuha sa kanyang ibang kamag-anak, dumating si Riza at panayang pukol nito ng masamang tingin sa kanya. Ito ang pinakaayaw ko sa lahat. Kailangan ko makaalis dito. Bago pa ako pagpiyastahan ng chismis ng ibang tao rito. Sinubukan ni Haya na lumapit sa kanyang tiyahin, ngunit bigla na lang itong nawala. Haya Sen, my dearest cousin. Wika ni Riza Kumugot muna ng isang malalim na hininga si Haya bago hinarap ang kanyang pinsan. Si tita, nasaan? Iaabot ko sana tong regalo ko sa kanya. Nagmamadali ka na namang umalis? Sa bagay, sino ba naman kasi ang magkakaroon ng kaibigan pagkatapos mong makipaglandian sa mismo nobyo ng pinsan mo, di ba? Nakangising wika ni Riza. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na wala akong nilandi? Hindi pa rin ba umaabot sa makitid mong utak? Ang eksplanasyon ko, Riza? Kaibuturan ni Haya. Kusang humina ang tugtong ng musika, kaya lahat ng atensyon ay napunta kay Haya at Riza. Pinagtitinginan si Haya ng mga tao na parabang hinuhusgahan maging ang kaibuturan ng buto niya. Paano mo ipapaliwanag na nahuli ka ng isang tauhan ni Mommy na nakikipagmabutihan sa nobyo ko? Mapanginsultong wika ni Riza. Kung noon, pumapayag si Haya na basta na lamang siyang laitin ng kahit sino, buhat ng manatili siya sa hasyenda, ay naramdaman niyang may kakampi siya. Hindi siguro kontento sa'yo ang boyfriend mo. Alam mo Riza, naaawa ako sa'yo kasi ikaw ang panayhabol. Hindi ko naman kasalanan na ako ang nagugustuhan ng mga tao. Kaya heto ka, sa tuwing nakikita mo ko, palagi mong sinusubukang ibuhos sa'kin ang frustrations mo. Come on, cos. You should be better than a loser bloody heck! Usal ni Riza at itatapon sana kay Haya ang juice na nasa baso nito. Ngunit bago pa ito matapon sa damit ni Haya ay may lalaking yumakap sa dalaga at ito ang natapunan. Gulat na napatingin si Haya sa mukha ng lalaking naging pananggan niya. Pablo, mahinang usal ni Haya. Para namang bumagal ang takbo ng paligid nang makita ng dalaga ang wapong mukha ni Pablo. Hindi niya alam kung ilang beses siyang napakurap nang umangat ang isang sulok ng labi nito. Pero mabilis ding nagseryoso ang mukha nito at tiningnan ang kabuuan ni Haya. Ayos ka lang, senyorita. Tanong ng binata. Hinarap ni Pablo ang pinsan ni Haya at inabot dito ang regalo. Hindi tamang magtapon ka ng juice sa isang magandang babae. Kayo ang nag sa kanya para papuntahin dito. At kahit na sobrang busy ng senyorita ko, pinilit niyang makarating sa susunod na gagawin mo yan sa kanya, ako nang makakatapat mo. Hinawakan ni Pablo ang kamay ni Haya at pinasakay ito sa kotse. Hindi makahuma si Haya sa nangyari dahil ang tumataklang sa kanyang isipan ay sinalo ni Pablo ang juice na dapat ay matatapon sa kanya. At ang pagsabi nitong, Senyorita ko. Senyorita, ayos ka lang? Natulala ka na? Itinabi ng binata ang sasakyan sa di kalayuan at sinipat ang lagay ng kanyang amo. Bakit ka pumunta roon? Pag-iiba ni Haya ng usapan. Bumaba si Pablo ng kotse at pumunta sa kanya. Doon lang napagtanto ni Haya na nakalayo na pala sila sa bahay ng kanyang tiyahin. Naiwan mo kasi yung regalo mo. Kaya sinundan kita para iabot yun sa'yo. Tapos nakita ko na lang na nagsasagutan kayo ng pinsan mo. Sagot ni Pablo. Ngunit ang sumunod na nangyari ang hindi niya inaasahan. Maski siya ay hindi niya maintindihan kung bakit sinalo niya ang dapat na kay Haya. Nag-uumpisa na akong bumait dahil sa pagsama-sama kay Tatang Dindo. Yun lang yun, walang ibang explanation. Kastigo ni Pablo sa sarili. Kahit ano pa yung rason mo, thank you pa rin. Napangiti naman si Pablo at napatango. Kahit ilang Diyos pa ang itapod sa'yo, handa akong saluhin kung magiging ganyan ka pala kabait sa akin. Pero sa totoo lang, senyorita, nag-aalala na ako kasi mukhang hindi ka okay. Gusto mo bang maglakad-lakad muna bago umuwi? Mamaya niyan, bigla na lang akong bubugin ng kasamahan ko sa asyenda kapag nakita nila ang ayos mo. Bumaba si Haya sa sasakyan at nagumpisang maglakad. Nang makarating sila sa puno ng nara, naupo ang dalaga at tinabihan naman siya ni Pablo. Mukhang babysitter pala ang toka ko ngayong araw. Sobrang atong karakter character ng ganap ko rito sa probinsya. Kung nasa Maynila kami, malamang hindi ko gagawin to. Komento ni Pablo sa kanyang isipan. Pablo, sa tingin mo ba hindi talaga maganda ang ugali ko? Nangunot naman ang noon ni Pablo sa kanyang amo. Anong klaseng tanong yan, senyorita? Malamang ang isasagot ko ay oo. Napakasungit mo kaya sa akin. Kung hindi ko lang alam na wala kang nobyo, iisipin kong pinaglilihan mo na ako. Biro ng binata. Kusa namang pumatak ang mga luha ni Haya at napapikit na lang. Kaya siguro, gano'n ang mga kamag-anak ni Dad sa akin. Baka nga, napakasama ng ugali ko. Napamura si Pablo sa kanyang isipan at lumapit sa kanyang senyorita. Biro lang yun, senyorita. Masungit ka sa akin, pero hindi sa ibang tao. Kumbaga, ang pili lang yung sinusungitan mo. Ang daming ang nagsasabi na mabait kang tao. Tsaka kahit ako, nababaitan din ako sa'yo. Sinusubukan mo lang pag-aanin ng loob ko, kaya mo sinasabi yan. Tingnan mo ko, senyorita. Utos ni Pablo na sinunod naman ni Haya. Tingnan mo nga kung nagsisinungaling ako sa'yo. Mabuti kang tao. Baka naaayawan lang sila sa'yo. Kaya ganon. Pero hindi ibig sabihin ng naririnig mo ay ikaw na agad yon. Hindi naman tayo pwedeng idipinan ng ibang tao. May sarili tayong desisyon sa buhay. Napangiti si Haya sa kanyang narinig. Ang galing mo. Mukhang hindi naman din palaganon ganun kagaspang ang ugali mo. Siguro magaspang ng slight lang. Nakatitig lang si Pablo sa mukha ng dalaga hindi niya inaasahan ang paglakas ng tibok ng kanyang puso. Ang ganda mo, Haya. Parang nahihipnotismo ang usal ni Pablo. At nang mapagtanto niya ang sinabi, ay huli na para bawiin niya pa iyon. Pinaningkitan ni Haya ng mata si Pablo. Hindi ako pumapatol sa tauhan ko. Hindi pwedeng haluan ang harutan ng trabaho. Harot agad? Nagandahan lang ako sa iyo, senyorita. Kahit natauhan mo lang ako, eh mapili pa rin ako sa chicks na gusto ko. Nakangising sagot ni Pablo. Pero sino bang niloloko niya? Halos mahawakan niya na ang dibdib dahil sa sobrang pintig ng kanyang puso. Dehado ata ako ngayon. Mukhang may ang amo ko. May sinasabi ka? Usisa ng dalaga na ikinailing ni Pablo. Alam mo, bukod sa lola ko, Tatang Dindo, Dennis, at Tina, wala na akong ibang pamilya rito. Kaya kung may binabalak ang kalokohan kay Tatang Dindo o sakin, huwag mo nang subukan. Senyorita, wala nga akong gagawin kalokohan sa inyo. Kung pwede nga lang, gusto ko ring maging parte ng pamilyang sinasabi mo. Tugon ng binata. Pinigilan ni Haya ang mapangiti dahil sa totoo lang, gumagaan na rin ang loob niya para kay Pablo. Pakiramdam niya ay malayo ang ugali nito sa kung anong inaasahan niya. Tara na, gumagabi na. Sa buong biyahe ay napapaisip si Haya kung bakit ganoon na lang ang galit ng iba niyang kamag-anak. Noon paman ay iba na ang pakikitungo ng mga ito sa kanya Marahil dahil ang ama niya ang may pinakamalaking pamana Tapos siya lang ang nag-iisang anak nito Nakasimangot ka na naman senyorita si ni Pablo sa dalaga Isang ngiti naman dyan Wala sa sariling natawa naman si Haya Dahil sa kulit ng kanyang kasama Sobrang kulit mo Hindi na ako magtataka kung isang araw Si tatang dido nang lumapit sa akin At makiusap na tanggalin ka Sobrang ganda mo kasi senyorita, kaya nakakapanibago kapag malungkot ka. Bago ako tanggalin ni Tatang Dindo, sisiguraduhin ko ang napamahal na sakin, ang buong hasyenda. Biro pa ni Pablo bago sila makababa ng sasakyan. Matapos ang nangyari sa selebrasyon na iyon, mas naging malapit na si Pablo sa dalaga. Napapansin naman iyon ng kanyang kasamahan, kaya sinubukan siya nitong awatin bago pa mahulog ang loob ng binata sa kanyang senyorita Haya. Matanong nga kita Dennis? Tutal palagi mo namang nakakasama noon ng amo natin. Ano bang gusto ni senyorita sa isang lalaki? Diretsahang tanong ni Pablo. Nailing na lang si Dennis sa kanyang narinig. Huwag kang umasang papatulan ka ni senyorita Haya. Sagutin mo na lang ang tanong ko. Hindi naman ako umaasa na kahit kapiranggot sa amo natin. Giit pa ng binata. Alam mo, yung ex nung pinsan niyang si Riza. Hindi naman niya talaga gusto yun. Yung lalaki ang kusang lumapit sa kanya. Tapos, Napagbintangan si Senorita Haya, kaya hindi ko alam kung paano sasagutin ang tanong na yan. Saad ni Dennis. Ni hindi mo siya natanong noon? Turan pa ni Pablo. Napailing na lang si Dennis. Basta ang alam ko, dapat mayaman din ang mapapangasawa ni Senorita Haya. Kung hindi, paniguradong kukutyain na naman siya ng pamilya niya. Kaya ikaw, Pablo, wala kang pag-asa kahit katiting Humanap ka na lang ng ibang babae sa labas ng hasyenda. Malaki ang chance ko kung ganun. Pero hindi ko pa rin alam kung ano ang mga bagay na ayaw ni Haya. She's too good to be true. Halos wala akong mapintas sa kanya bukod sa pagiging masungit niya paminsan-minsan. Untag ni Pablo sa kanyang isipan. Mukhang malayo nang nararating ng isip mo, Pablo. Gumising ka sa katotohanan na kahit gwapo ka ay hindi kayo bagay ni Haya. Pang-aasar pa ni Dennis. Sa makalawa nga pala, paniguradong tag-ulan na. Patapos na rin ang anihan. Kaya ngayon pa lang, umanap ka na ng matutuluyan. Gusto mo sumama ka sa bayan, tapos doon ka lang magtrabaho. Karamihan dito ay doon pumupunta kapag wala pang aanihin. Kahit kayo ni Tatang Dindo? Turan ni Pablo. Ako, tumutulong lang kay Tatay kung sakaling may utos si Haya. Pero si Tatang, siyang madalas na bisita rito para alamin ang lagay ni Senyorita. Ayaw kasi nitong nagpapasama. Kaya mag-isa lang siya sa bahay hanggang makalis ang bagyo. Paliwanag ni Dennis. Ilang araw pa nga ang dumaan nang mapapaubos na nila Haya ang produksyon, kaya bago pa sumapit ang buwan ng tagbagyo, minabuti ng dalaga na padalhan ang bawat tauhan ng tig-iisang sako ng bigas at tig-iisang kilo ng patatas, sibuyas, bawang at kamatis upang kahit paano ay may magamit ang mga ito. Ngunit sa dami ng makakalimutan ni Haya, gamot pa ang nawala sa isip niya. Ano na lang ang iinumin ko kapag dumating ang buwan ng dalaw ko? Nasaan na ba kasi ang reseta ng doktor sa akin? Inis na hinanap ni Haya ang kanyang mga resibo sa drawer pero hindi niya ito nakita. Kaya wala siyang nagawa kundi tawagan si Tatang Dindo at dito na makisuyo ng gamot para sa kanyang dysmenorrhea. Halos kakalubog pa lang ng araw nang umatake na ang sakit ng puson ng dalaga. Agad siyang pumanhik sa silid at nagpagulong-gulong sa kama. Ilang sandali pa nang marinig niya ang pagkatok sa pintuan. Senyorita, ito ng gamot. What the heck? Mahinang usal ni Pablo nang makitang namimilipit sa sakit ang dalaga. Haya, ayos ka lang ba? Mukha ba akong ayos? Ikuha mo nga ako ng tubig, please lang. Turan ng dalaga. Nagmamadaling bumaba si Pablo at hinanap ang kusina ng bahay. Mabilis siyang kumuha ng malamig na tubig at dinala para kay Haya. Ito ng tubig, maupo ka. Ano to? Inis na tanong ni Haya nang mahawakan niya ang malamig na baso. Ang sabi mo, tubig. edi di, dinalhan kita ng tubig. Nilagyan ko pa nga ng yelo para hindi na ako babalik. Sagot ni Pablo. Napapikit ng mariin si Haya. Hindi pwede sa akin ang malamig na tubig. Ikuha mo ko ng hindi malamig o di kaya ay maligamgam. Ha? Bakit hindi mo naman kasi sinabi? Reklamo naman ng binata pero tumakbo ito pabalik sa kusina para kumuha ng maligamgam na tubig. Nakita ni Haya na ininuman ni Pablo ang bagong baso na iniabot sa kanya. Kung hindi lamang sana masama ang pakiramdam niya, ay hindi siya iinom sa basong iyon. Pero wala ng lugar ang pag-iinarte sa katawan niya dahil sa sakit ng pusod. Ganyan ka ba kada ano mo? Tanong ni Pablo. Haya, umayos ka. Natatakot na ako sa'yo. Sabihin mo kung anong gagawin ko. Umuwi ka na. Kaya ko naman to. Ilang taon na akong ganito. Nanghihinang wika ng dalaga. Paano ako uuwi kung ganyan ang lagay mo? Umuwi ka na bago ka paabutan ng hating gabi o baka ng ulan. Isara mo na lang ang pinto pagkaalis mo. Lumabas si Pablo sa pintuan kaya akala ni Haya ay umalis na ang binata. Pero nang magbukas muli ang pinto, may dala na itong palangganita at bimpo. Pinunasan ni Pablo ang noo at braso ng dalaga. Pwede bang kuhanin mo yung hot compress? Nahihiya utos ni Haya. Tahimik naman na sinunod ni Pablo ang utos nito. Bahagyang iniangat ng binata ang damit ni Haya at inilagay ang kompres. Gumagaan na bang pakiramdam mo? Hindi na nakasagot ang dalaga dahil nakatulog na ito. Kaya napubuntong hininga na lang si Pablo at ibinalik ang lahat ng kagamitan. Hinugasan niya rin ang kanyang sarili at saka kumuha ng ekstrang kumot. Kinaumagahan, nagising si Haya na natutulog sa sahig ang binata. Pablo, Pablo, gising na. Marahang wika ng dalaga. Umupo siya sa tabi ng binata at dahan-dahang inugoy ang katawan nito. Umaga na, bumaon ka na dyan. Sa halip na sagutin ni Pablo si Haya, hinilan niya ang braso nito at ipinaibabaw sa katawan niya. Tinatamad pa ako. Nanindig ang lahat ng balahibo sa katawan ni Haya nang tumama ang mainit na hininga ni Pablo sa kanyang leeg. Halos pigil hininga ang kanyang ginawa dahil sa lapit ng kanyang mukha sa binata. Pero naudlot ang kaba ni Haya nang maramdaman ang kamay ni Pablo na marahang pinipiga ang pisngi ng puwet niya. Aray ko! Gulat na usal ng binata. Parang nawala ang sakit ng puson ni Haya at nagmadali siyang pumunta sa CR. Napahawak pa siya sa kanyang dibdib habang nakatingin sa salamin. Kitang-kita niya kung gaano kapula ang kanyang muka dahil sa proximidad na naganap. Kumalma ka, Hayasin. Hindi niya sinasadya yun. Tumulong siya sa iyo kagabi, kaya dapat matuto kang magpasalamat at wag nang isipin pa ang nangyari. Erase memory. Saad ng dalaga. Sapo naman ni Pablo ang kaniyang pisngi na sinampal ni Haya. Gayon pa man, napagdesisyonan niyang ipagluto muna ang dalaga bago siya bumalik sa bayan kung nasaan si na Dennis. Senyorita, nandito na mga pagkain mo. Nakangiting tura ni Pablo at inilapag ang tray sa maliit na lamesa. Senyorita, kumain ka na para makauwi na ako. Kinakalma naman ni Haya ang sarili dahil hindi niya magawang tingnan ang mukha ng binata. Ilapag mo na lang dyan. Walang sabi inalalayan ni Pablo si Haya at iniabot ang tray rito. Kumain ka na kasi uuwi na. Biglang mumuhos ang malakas na ulan at nagkatinginan ang dalawa. Alam ni Haya na tuwing buwan ng September ay malakas ang tumatamang bagyo sa kanilang lugar kaya hindi rin ligtas ang bumiyahe. Mukhang hindi pala ako makakauwi, senyorita. Pwede bang dito muna ako magstay sa tabi mo? Marahang tanong ni Pablo. Wala naman akong magagawa roon. Kumuha ka na rin ng pagkain mo. Sabay tayong kakain. Magkakainan tayo? Oo. Simpleng sagot ni Haya. Ngunit nanlaki ang kanyang mga mata dahil na si Pablo. Ang ibig kong sabihin, sabay tayong kakain. Huwag kang umiti ng ganyan. Paanong ngiti ba, senyorita? Yang ganyan, yang pangisisi mo na parang may kalokohan ka sa utak. Wala naman akong gagawing kalokohan, pero kung iuutos mo sa akin, Posibleng gumawa nga ako ng kalokohan. Basta para sa'yo. Libre at may bonus pa. Natawa na lang si Pablo dahil pulang-pula ang mukha ng dalaga. Kinindaran niya pa ito bago lumabas sa silid. Ang gusto ko ay payapang buhay. Hindi isang makulit na tauhan. Naiiling na wika ni Haya. Pero sa aminin niya man o hindi, tanging si Pablo lang ang mayroong modelong mukha sa lahat ng tauhan niya sa hasyenda. Ang sarap naman ng luto mo. Mahinang usal ni Haya at napairap pa kay Pablo. Wala namang kalagyan ng saya ang binata. Dahil kanina pa nila pinagtatalunan ni Haya kung masarap pa siyang magluto o hindi. Paano ba yan, senyorita? Panalo ako sa pustahan. Ni hindi naman ako sumang-ayon sa pustahan sinasabi mo. Tsaka baka tsamba lang tong luto mo. Uwi ka ni Haya. Tsamba, kanina ka pa sumusubo ng pagkain. Tapos sasabihin mong tsamba ang luto ko. FYI, senyorita. Tatlong araw ka nang kumakain ng luto ko. Buong pagmamalaking sagot naman ni Pablo. E di ako naman ang magluluto bukas. Tugon ng dalaga. Wag na, baka malagyan mo lang ng gayumang pagkain ko. E di napikot mo pa ako. Laso nang mailalagay ko, hindi kayuma. Hindi ka pa nasasarapan sa luto ko niya na. Halos wala ka nang ititirang ulam para sa akin, senyorita. Isa pang salita mo. Iluluwa ko na talaga lahat ng kinain ko. Humagalpak naman ng tawa si Pablo at nagpatuloy sa pagkain. Inis namang nakatingin sa kanya si Haya. Yang mata mo, sobrang talim na naman kumakatingin. makatingin. Mamaya niyan, may love ka na sa akin. Napangiwi naman si Haya sa kanyang narinig. Hindi ko na alam kung saan ka kumukuha ng lakas ng loob para sabihin sa akin ang bagay na yan. May iba naman ako, senyorita. Sino ang nagluluto kapag panahon ng anihan? Minsan, hinahatiran ako ng asawa ni Dennis. Minsan naman, si Tatang Dindo. Kapag walang naghahatid, nakakalimutan ko rin minsan kumain. Para saan pa yaman mo kung hindi mo naman inaalagaan ang kalusugan mo? Bad yun, senyorita. Naiiling na wika ni Pablo. Mukhang kailangan mo talaga ng isang kagaya ko. Ipinamana lang sa akin ang lahat ng meron ako. Halos isugal na ni Dad ang lahat ng pera niya. Matubad lang ang pangarap kong hasyenda. Kaya kahit anong mangyari, hindi ko pwedeng i-take for granted lahat ng bigay niya. Saad ni Haya at itinulak ang kanyang plato. Inilapag naman ni Pablo ang tray na kinainan nila sa lamesa. Hindi pa rin kasi natatapos ang cycle ni Haya, kaya princess treatment pa rin ang binibigay ng binata rito. Ano bang gamot sa sakit ng puson bukod sa gamot na iniinom mo? Ang sabi nila, alak daw. Hindi mo ba na-try? Hindi pa. Baka kasi lalong sumakit tapos di ko makayanan ano kaya kung subukan natin? Malay mo naman, makatulong sa'yo. Pipigilan sana ni Haya si Pablo, pero nagmamadaling tumakbo pa baba ang binata. Dala ang pinagkainan nila. Pagbalik nito, ay may dala ng dalawang bote ng alak. Tigisa tayo, senyorita. Nakangiting wika ni Pablo at tumataas baba pa ang kilay. Nailing ni lamang si Haya at kinuha ang isang bote ng alak. Para silang nasa isang party habang tumutungga ng alak nang kumalahati na ang iniinom ni Haya, pakiramdam niya, dalawang Pablo na ang kaharap niya. Senyorita, mukhang lasing ka na. Akin na yung bote. Sinubukang abutin ni Pablo ang hawak ni Haya, pero mabilis nitong itinago sa likuran. Dalawa na kayong Pablo ngayon, pero wala akong balak na ibigay ang hawak ko. Kung gusto mo, kumuha ka doon sa ibaba. Naliliyong sagot ni Haya. Bahagyang natawa naman si Pablo sa inakto ng kanyang amo. Alam niyang lasing na ito. Alam mo, nung unang araw na nakita kita, napangisi talaga ako kasi sobrang ganda mo. Pakiramdam ko, nanalo ako sa loto kung ikaw ang babaeng mapapangasawa ko. Ang kaso, nung nagsalita ka, parang gusto ko na lang bumalik sa pinanggalingan ko. Bakit mo sinasabi ngayon yan? Siguro, kabiligtaran ng pang-aasar mo ang nararamdaman mo sa akin. Sabi dati ng daddy ko, kapag panay raw ang pang-iinis ng lalaki, ibig sabihin, gusto niya raw ang babae. Gusto mo ba ako, Pablo? Nawala ng kusa ang ngiti sa labi ni Pablo dahil sa tanong ni Haya. Gusto nga ba kita? Hindi ko rin alam ang sagot. Ang alam ko lang, sayo ko palang nagagawa ang mga bagay na to. Ni hindi nga ako nagluluto para sa sarili ko. Tapos ikaw, pinaglaba pa kita ng underwear mong may regla. Tama ang hinala ko. Gusto mo nga ako. Bakit ayaw mo pang aminin? Natawa na lang si Pablo at kinurot ang pisngi ni Haya. Wala namang pag-asa kung ganito ang estado ko sa buhay. Hayaan mo kapag... Alam mo, may gusto kong gawin sa'yo, dati pa. Pagpuputol ni Haya sa sasabihin ni Pablo. Ano naman yun? Paalisin o tatanggalin sa trabaho? Wala pa akong nahahalikan. Sabi sa mga librong nababasa ko noon, masarap daw yung sanghalik. Natigilan si Pablo at kinuha ang bote ng alak sa kamay ni Haya. Lasing na lasing ka na. Itulog mo na yan. Pablo, pwede bang ikaw ang maging first kiss ko? Nakangiting tanong ng dalaga. Haya, umayos ka. Baka maubos lang pasensya ko at pagbigyan pa kita. Paniguradong isusumpa mo ko kinabukasan. Tumayo si Haya at dahil sa kalasingan, alos matumba na ito. Pero maagap naman ang binata at nasalo ang kanyang senyorita. Hinawakan ni Haya ang labi ni Pablo at tinitigan ang magandang mga mata nito. Pablo, kahit isang halik lang, please? Tila napigtas naman ang PC ni Pablo at tinawid ang pagitan nila ni Haya. Banayan ang paghalik ng binata at unti-unting inihiga si Haya sa kama. If it wasn't her, I won't take any second thought. Pero iba si Haya sa mga babaeng na ikama ko na noon. At wala akong balak na maging pangit ang imahe ko sa kanya. Turan ni Pablo sa kanyang isipan. Para namang nasa alapaap si Haya at sinusubukang gayahin ang paghalik sa kanya ng binata. Naramdaman niya pa na napagiti si Pablo sa pagitan ng labi nila. Nang humiwalay si Pablo ay halos habulin ni Haya ang labi nito. Kalma ka lang, senyorita ko. Natatawang wika ng binata. Baka kapag hindi ka pa tumigil, mademanda mo na ako bukas. Tatabi ka sa akin sa higaan ko o ipapatanggal kita sa trabaho. May halong pagbabanta ang boses ni Haya habang naiinis na nakatingin kay Pablo. Hayasin Vasquez lang pala ang tatapos ng problema ng nanay ko. Parang under na under mo na ako niyan May problema ba kung under ka? Sa labas ka na matulog. Tinabihan ni Pablo ang kanyang senyorita. Siguraduhin mong hindi mo ko aawayin bukas. Sinunod ko lang ang utos mo. Hindi sumagot si Haya. Bagkos pumatong sa binata. Isa pang kiss. Tinugon ni Pablo ang piliang dalaga. Ilang segundo pa ay pinagpalit ng binata ang pwesto nila ni Haya. Bahagyang napaimpit ng ungol si Haya nang bumaba ang halik ni Pablo sa kanyang leeg, papunta sa itaas ng kanyang dibdib. You can go lower, pang-eengganyo ni Haya kay Pablo. What a tease! Dahan-dahang inangat ng binata ang suot na pantulog ni Haya. Pusang napaarko naman ang dalaga dahil sa sensasyong nararamdaman. Pero napahinto na lang si Pablo nang marinig ang hilik ni Haya. Ang galing-galing mo talaga, senyorita. Mahinang wika ni Pablo at binaba ang damit ni Haya. Napatingin pa siya sa matigas na bagay sa kanyang ibaba. Ngayon lang na ako nabitin sa tanang buhay ko. Sa halip na mainis, ay natawa na lang siya at pumunta sa CR para maligo ng malamig na tubig. Paglipas ng gabing iyon, nagising na lang si Haya dahil sa paggalaw ng kanyang dibdib. Anak ng hasyenda. Mahinang usal ni Haya nang makitang nakasiksik ang kanyang mukha sa leeg ng kung sino. Sinundan niya pa ng tingin ang matipunong katawan ng katabi niya hanggang sa makita ang maugat na kamay na minamasahe ang kanyang dibdib. Anong may nangyari ba sa amin kagabi? Gulantang na tanong niya sa isipan at tinitigan ang gwapong mukha ni Pablo. Malakas na tinapik niya ang mukha nito para magising. Haya, hindi nga pwede ang gusto mo. Hawak lang ang pwede kasi may regla ka pa. Inaantok na usal ni Pablo. Malakas na napasigaw si Haya at lumayo sa binata. Papungas-pungas naman sa mata si Pablo habang nakatingin sa kanya. Pinagsamantalahan mo ba ako kagabi? Umamin ka! Napahilamos ng mukha si Pablo at bagot na nakatingin sa dalaga. Baka ako ang pinagsamantalahan mo kagabi. Pinilit mo pa nga akong hawakan tong hotdog ko. Ilang ulit kang gumising para lang pagbantaan ako na ipapatanggal mo ko sa trabaho kung hindi kita susundin. Pilit na inalala ni Haya ang pinagsasabi niya kagabi pero wala siyang matandaan bukod sa bakikiusap sa binata na halikan siya. Hindi, hindi pwedeng ganun ang gagawin ko, kasi hindi naman ako ganun. Matino akong babae, nalasing lang ako, pero alam kong hindi ko gagawin ng ganun. Naputol na lang ang isipin ni Haya nang gumagalpak ng tawa si Pablo. Joke lang senyorita, sabi ko naman sayo, darating ang araw na makikiusap ka sa akin pagdating sa ganyan. turan ni Pablo. Kadiri ka, ang bastos mo. Ang bastos, nakahubad, may boxers naman ako. Huwag mo nang sundan ng tingin ng hotdog ko. Baka magsisi ka kapag hindi tayo nagano. Sumigaw muli si Haya at binato si Pablo ng unan. Tumakbo naman palabas ang binata at sinimulan ng magluto ng kanilang kakainin. Pagkatapos maligo ay bumaba na rin si Haya. Hindi na kaya ng hiya ng dalaga ang nangyayari. Kain na tayo, senyorita. Alok ni Pablo. Tinitigan ni Haya ang kanilang umagahan. Nang iinis talaga ang lalaking to. Tiningnan ni Haya ang binata. Anong ulam to? Hotdog at itlog. Ayaw mo ba? Yan na lang kasi ang pwede nating breakfast. Maayos naman ang hotdog at itlog ko ah. Pilyong wika ng binata. Napalunok naman si Haya at ipinakitang hindi siya naaapektuhan sa pang-aasar ni Pablo. Pero hindi niya kayang itago ang pamumula ng kanyang muka. Sana tinapay na lang ang inihain mo. Naalala mo siguro ang hotdog at itlog ko, no? O baka na mismo ang walong pandesal ko, kaya tinapay ang gusto mo. Padabog na tumayo si Haya, pero mabilis siyang pinigilan ni Pablo. Umalis ka sa harapan ko. Kung hindi, sisiguraduhin kong... Natigil si Haya sa kanyang sasabihin dahil niyakap siya ni Pablo at hinagkan ang kanyang noo. Pasensya na, senyorita. Masaya lang talaga ako na ako ang kasama mo ngayon. Hindi na kita aasa rin. Tinitigan ni Pablo ang dalaga at matamis ng initian. Kain na tayo. Parang nahihipnotismong tumango si Haya at naupo sa silyang katabi ni Pablo. Alam ni Haya na may nagbago sa pagitan nila ng binata. Hindi niya man sigurado ang nararamdaman para kay Pablo, pero alam niyang may puwang na ito sa puso niya. Senyorita, kain na. Anyaya ni Pablo. Halos isang linggo ang ibinuhos ng ulan at bagyo. Pero pagkatapos niyon ay babalik na sa trabaho ang lahat kaya hindi na rin nakikitulog si Pablo sa kaniyang bahay. Hindi ko siya namimiss. Baka naninibago lang ako dahil wala siya rito. Katwiran ni Haya sa kanyang isipan. Pumasok siya sa kaniyang opisina para tapusin ang ilang dokumentong natitira. Pero gulat siya nang makita si Pablo na nasa likod ng pintuan niya. Anong ginagawa mo rito? Tanong ni Haya. Sinagot ni Pablo ang dalaga sa pamamagitan ng isang halik Inaasahan ng binata na itutulak siya ni Haya, kaya napangiti siya nang tugunin nito ang kanyang halik. Na mo ko, umamin ka. Wika ni Pablo na ikinailing ni Haya. Wala sa plano ni Haya na sabihin kay Pablo kung gaano niya ito kamis, kaya naupo na lang siya sa swivel chair. Anong kailangan mo? Wala naman po, senyorita. Pumunta lang ako rito para sabayan ka sa pagkain. Busog ako, makakalabas ka na. Aba ayos ah. Pagkatapos mong makipaghalikan sa akin, bigla mo na lang akong idedespatcha. Maling mali yan, senyorita. Anong gusto mong gawin ko nang tigilan mo na ako? Sagutin mo ako. Natawa ng pagaksihaya at naiiling sa isinagot ng binata. Huwag ka nga sa akin. Alam kong hindi ako ang unang babaeng nahalikan mo. Wala akong dapat ikatakot sa sasabihin ng iba kung sakaling ipagsabi mo na nahawakan mo na ako sa kung saan. Tama ka. Hindi ka ang unang babaeng na halikan ko. Pero ikaw ang unang babaeng na ko. Haya, kung talagang matapang ka, edi sagutin mo ko. Magiging totoo ako sa'yo. May porsyento sa akin na nagsasabing sagutin kita. Pero malaki ang parte sa isipan ko na nagsasabing huwag kitang sagutin. Kung talagang totoo ang nararamdaman mo sa akin, patunayan mo. Saad ni Haya? Walang araw na hindi sinisiguro ni Pablo na iparamdam kay Haya kung gaano siya kaseryoso rito. Ngunit sa loob ng dalawang buwan, buhat ng manligaw siya sa dalaga ay hindi pa rin siya nakakahanap ng pagkakataon para sabihin dito ang isang bagay na inililihim niya. Hatian mo ako sa sweldo mo kapag napasagot mo si senyorita ha? Paglilinaw ni Dennis bago iabot ang gitara kay Pablo. Paulit-ulit naman to. Sabi na ngang oo, hindi naman kita tatakasan, pre. Kinuha ni Pablo ang gitara at nagpaalam na pupunta sa bahay ni Haya. Nakasuot si Pablo ng lumang long sleeves na ginagamit niya sa trabaho. Hawak ang gitara at stereo, sinimulan ng binata na kumanta. Tulog na ba si Haya? Nakakadalawang kanta na ako, pero hindi pa siya sumisilip sa bintana. Turan ni Pablo at muling kumanta. Mas nilakasan niya pa ang kanyang boses. Samantala, Nakangiti naman si Haya bago ibinaba ang tawag ng kanyang lola. Pumunta siya sa bintana kung saan naroon ang pinagmumulan ng magandang tinig. Ang galing mo naman palang kumanta. Pwede nating pagkakitaan yan. Diro niya pa kay Pablo matapos nitong kumanta. Haya, wala ka ba talagang balak na papasukin ako? Alanganin ngiti ang ipinakita ng binata dahil sa loob nito ay kabang-kaba siya na baka hindi magising si Haya ba ang dalaga at pinapasok siya. Gabi na, nag-iingay ka pa. Maupo ka. Tulog ka ba kanina? Hindi. Bakit? Hindi ka sumisilip kanina. Makakalas na ang vocal cord ko bago ka dumuhap sa bintana mo. Demanding mo namang maniligaw. Gusto mo, umuwi ka na. Total masakit na atang lalamunan mo kakasigaw. Joke lang naman. Pero nagustuhan mo ba? Ayos lang. Simpleng sagot ni Haya. Ayos lang? Hindi ba magandang boses ko? Ikaw kayang unang babaeng hinarana ko. Tsaka inalam ko pa kay Tatang Dindo kung paano ba talaga pumanhik ng panliligaw. Kaya dapat proud ka. Turan ni Pablo, napangiti na lang si Haya. Nakasanayan na niya kasi ang pangulit sa kaniya ng binata. Lalo na ang pang-aalas nito sa kanya na parang magkaibigan talaga sila. Pwede ba akong magitulog kahit ngayong gabi lang? Pag-iisipan ko. Huling tulog mo rito, pinainam mo ko ng alak. Nakangiwing sagot ng dalaga. Haya, may request sana ako sa'yo. Nahihiyang wika ng binata. Kung okay lang sana, pwedeng pakis. Takte, nakakalalaki pa ganito. Feeling ko, isa akong high school student na natutorpe sa isang babae. Natutorpe ka ba sa lagay na yan? Hindi mo pa ako nobya. Nanghihingi ka na kaagad ng kiss. Kahit sa pisngilang, gusto mo ikaw na magkiss sa akin. Sige, pigit ka muna. Tugon naman ng dalaga. Mabilis namang pumikit si Pablo at hinintay na dumampi ang labi ni Haya sa kanyang pisngi. Ngunit ang pilyang senyorita ay inilapat ang labi sa malambot na labi ng binata. Pero bago pa man humiwalay si Haya sa labi ni Pablo ay hinila na siya nito. Bakit ka aatras? Panindigan mo ko, senyorita ko. Pagkasabi niyon ay kinandong ni Pablo ang dalaga at pinaghiwalay ang binti nito. Walang anumang bahid ng pagsisisi ang nararamdaman ni Haya. Alam niyang nahulog na siya ng tuluyan kay Pablo at nais na niya itong maging nobyo. I don't care with wealth or riches. Sanay na akong mahusgahan ng kahit na sino. Kaya wala akong balak ikahiya si Pablo. Kinarga ng binata si Haya papasok sa silid nito at marahang inihiga ang dalaga. Damn this woman. Hada akong ibigay ang lahat. May panalo ko lang ang babaeng to. Nagkatinginan si Nahaya at Pablo habang tinatanggal ng dalaga ang damit nito. Bumaba ng ang kamay ni Haya sa lumang sinturon na gamit ng binata. Pero bago maibaba ni Haya, ang zipper ng pantalon ni Pablo ay hinawakan nito ang kamay niya. Bakit? Nagugulahang tanong ng dalaga. Hindi ka ba nabibigla lang? Paninigurado ni Pablo. Halos ang kaniyang panga nang haplusin ni Haya ang ibabang niya. Gusto ko to Haya, pero gusto kong malaman kung talaga bang gusto mo rin. Gustong-gusto. Kumindat pa si Haya at hinila ang batok ni Pablo upang halikan ito. She is a demure and reserved woman, pero pagdating kay Pablo, pakiramdam niya kusa na lang din nag ang kaniyang katawan kahit pasadahan lang siya nito nang tingin. Kumala si Pablo sa halik ni Haya at ngilisihan ito. Sagutin mo muna ang tanong ko. Mamaya niyan, madihado na naman ako. Nobya na ba kita? Senyorita Haya Sin Vasquez. Oo, aking senyorito. Malambing na sagot ni Haya. Napangiti naman si Pablo at ibinaba ang halik sa likod ng tenga ni Haya. Dahan-dahan din itong inaalis ang suot na bestida at bra. Itong pink na holland talaga, ang kabilang sa mga paborito ko. Tura ng binata at tiningnan pa ang mukha ni Haya para humingi ng permiso. Ngayon ka pa magpapaalam? Eh, natikman mo naman na yan. Mataray na usal ng dalaga. Pero napapikit na lang ito nang mariin sa sakupin ng bibig ni Pablo ang dibdib nito. Inalis ng binata ang kanyang pantalon maging ang cycling na suot ni Haya. Kaya tanging underwear na lang ang saplot nilang dalawa. Sa sobrang lambot ng balat niya, para na akong lalabasan kahit wala pa akong pinapasok. Usal ng binata sa isipan. Marahas na pinunit ni Pablo ang panty ni Haya at ibinuka ang pinte ng dalaga. Agad namang pinamulahan ng mukha si Haya dahil sa paraan ng pagtitig ni Pablo sa kasilanan niya. Huwag kang ganyan tumitig dyan, si tapan ng dalaga. Huwag mong takpan, Hayasin. Ikaw ang pinaka-perpekto babaeng na kilala ko. Sagot naman ni Pablo. It looks so sweet. At sobrang basa na para sa akin. Ako ang unang makakatikim ng bataan. Lalong nag-apoy ang dibdib ni Pablo sa kanyang isipin. Matapos batikman ng binata, ang pinakaunang organisa ni Haya ay tumigil na ito. Niyakap niya ang dalaga at sinuotan ng damit pang itaas. Paano ka? Hindi ka ba masasaktan? Nanghihinang tanong ni Haya. Kinintilan naman ng halik ni Pablo ang noo ng dalaga. Ang importante sa akin ay ikaw. Reserve ko na lang sa honeymoon natin yung ibang nasa imagination ko. Matulog ka na. Paano ako makakatulog nito kung shirt at panty lang ang suot ko? Muling tanong ng dalaga. Para easy access sa akin kung sakaling magbago ang isip ko. Bakit parang mas gusto ko mangyari ang imahinasyon ng nobyo ko? Pilit na iwinaksin ang laman ng kanyang isipan at mahigpit na niyakap ang binata. Kailan pa ako nahilig sa intimate na bagay? Pashnea ka Haya. Literal na, nagdadalaga ka na. Naging opisyal ang relasyon ni Nahaya at Pablo. Buong hasyenda ay halos nagdiwang dahil ngayon lamang nila nakitang ganoon kasaya ang kanilang senyorita. Pero hindi inaasahang bisita ang pumanhik sa tahanan ng dalaga. So, the news is real. Pumatol ka nga sa isang tauhan mo. Nakangising wika ni Riza, pero ang mga mata nito ay nakatitig sa katawan ni Pablo. Hindi ko alam na mangangati ka dahil lang sa itsura ng trabahador mo, Hayasin. Anong ginagawa mo rito? Naiiritang tanong ni Haya at napatayo sa kanyang upuan. Hinarap niya si Riza at tinitigan ito ng mariin. May ba ba pa talaga ang isang kagaya mo, Haya. Akalain mo yon? After mong sulutin ng ex ko, Nagpapakama ka naman ngayon sa trabador mo. Don't deny it. Nasa laig mo mga kiss marks na ebidensya. Or else, may iba pang lalaki ang nilalaguyo mo. Nakangisi si Riza habang nakatitig sa kanyang pinsan. Lumabas ka na. Kalmadong utos ni Haya. Bakit? Ikinakahiya mo ba ang nobyo mo masahol pa sa daga? Ilang trabador mo na ba ang nakakamasayo? sa'yo? Wika pa ni Riza. Isang malakas na sampal ang ibinigay ni Haya kay Riza Mabilis na inawat ni Pablo ang dalawa. Iniisip ko noon na baka magbabago pang ang ugali mo, kaya pilit akong nakikisama sa'yo. Pero tama pala talaga si Lola. Ibang-iba ang ugali mo dahil sampid ka lang. Galit na turan ni Haya. Napangisi pa siya nang makita ang gulat na reaksyon ni Riza. Hindi ba totoo naman? Ayoko sanang i-brought up ang issue. Naampon ka lang nila tita, bago sila magkaanak. They even showered you with their wealth para hindi ka magtampo sa mga totoo kong pinsan. Pero anong ibinalik mo? Sana hindi ka nalang kinukop ng chahin ko. Pakiusap, Riza. Lumabas ka na bago pa magdilim ang paningin ko sa'yo. Miss, umalis ka na muna. Pakiusap ding wika ni Pablo. Lumabas si Riza at ipinaupo naman ng binata ang kanyang nobya. Kalma ka lang, Haya. Wika ni Pablo at hinagkan ang noo ng dalaga. Paano ako kakalma kung ininsulto kanya sa harap ko? Hayaan mo, Darating ang araw na hindi mo na ako kailangan ipagtanggol. Hinagka ng binata ang kanyang nobya at pinilit itong bumalik na sa pagkain habang naghahanda si Haya ng kanyang gagamitin para sa reports niya Pinuntahan niya sa silid si Pablo upang formal na magpaalam dito sa pag-alis niya papuntang Maynila. Nanatili siya sa gilid ng pintuan nang marinig niyang may kausap ito sa telepono. Mom, I told you, I will do this on my own. Ako nang bahala sa kasal namin ni Haya. Mukhang napamahal na rin naman siya sa akin. Wika ng binata sa kabilang linya at nagpaalam na sa kausap nito. Kasal? Mahinang usal ni Haya. Haya, let me explain. Explain what? Sino ka ba talaga? Anong kailangan mo sa akin? Nagumpisang magpatakan ang luha ng dalaga habang nakatingin kay Pablo. I am Pablo Callanes. Ako ang fiancé mo. Please hear me out, Hayasin. Sinubukang hawakan ng binata ang kamay ni Haya, pero mabilis nitong iniwas ang kamay niya. Get out! Wala akong kailangang marinig sa kagaya mo. Ano man ang rason mo? Para magpanggap at manloko, wala akong pakialam. Dumerecho ang dalaga sa kaniyang silid at nagkulong. Walang nagawa si Pablo kundi ang bumalik sa opisina ni Haya. Anong nagulong plano ko? Maayos naman kami kanina bago. Damn! Pablo, bakit hindi mo kasama si senyorita? Nakangiting tanong ni Tatang Dindo. May problema ba, iho? Mukhang masama ang timpla mo ngayon, ha? Tatang Dindo. Nagsinungaling ako kay Haya. Doon na bumuhos ang emosyon ng binata. Nasira ko po ang tiwala niya. Anong nangyari? Tanong naman ng matanda. Halika nga sa loob at nang makapag-usap tayo. Habang papasok sila ng opisina, nakasalubong nila si Dennis Kanina pa kitang hinahanap pre. San ka ba nagsususuot? Nagsinungaling po ako tungkol sa pagkatao ko. Ako po, ang fiancé ni Haya. Ang lalaking kinaiinisan niya. Wika naman ni Pablo na mabilis na sinagot ni Dennis ng isang malakas na suntok. Hayop ka! Sabi mo sa akin, tutulungan kita dahil gusto mo si Haya. Anong karapatan mong saktan siya? Matapos kanyang gawa ng mabuti. Galit na sabi ni Dennis. Mabilis siyang inawat ng kanyang ama. Sandali nga, hindi mo ba naririnig ang sinabi ni Pablo? Ang ibig niyang sabihin, siya ang mapapangasawa ng kaibigan mo. Saway ni Tatang Dindo sa kanyang anak. Narinig ko, Tay. Pero hindi basehan yun para magsinungaling siya kay Haya. Paano na lang kung bumalik ang sakit niya? Wala na naman tayong magagawa kapag inatake na naman si Haya ng depresyon niya. Inis na sagot ni Dennis. Bakit nagkaroon ng ganon si Haya? Naguguluhang tanong ni Pablo. Sasagot na sana si Tatang Dindo nang bumukas ang pintuan at inluwa nito ang kasamahan nila sa hasyenda. Pablo, Dennis, may problema sa produktong pinadala sa pamilihan. Hinihingal pa na wika nito. Tiningnan pa ni Dennis nang masama si Pablo at saka tinanguan. Lumabas sila ng opisina at naiwan si Tatang Dindo. Bigla na lamang tumunog ang kaniyang cellphone at sinagot ang tawag. Aya, kumusta ang pakiramdam mo, iha? Nasa paliparan na po ako papunta sa Maynila, tatang. Makikisuyo po sana ako. Na kayo muna ang mamahala sa hasyenda. Kasama si na Dennis at Pablo. Napagdesisyonan ni Haya na iwan si Pablo sa hasyenda habang nag-iisip siya. Akalain mo nga namang mahuhulog ako sa mismong taong kinaaayawan ko. Pero what makes him do that? Takte, sumasakit lang ang ulo ko sa kakaisip. Inis naturan ni Haya sa kanyang isipan. Pagkalapag ng eroplano ay ay niyang pinuntahan ang kanyang lola. Mabuti naman at napadpad ka sa kamay nilaan. Kasama mo ba ang nobyo mo? Sumilip pa ang ginang sa likuran ni Haya at doon napatitig sa dalaga. Lola, gusto ko pong makausap ang magulang ng fiancé ko. Naluluhang wika ng dalaga at yumakap sa kaisa-isang kamag-anak niya na hindi siya tinalikuran. Tinapos ni Haya ang lahat ng kanyang kailangang gawin para sa dalawang tumpanya. Sumang-ayon naman ang tadhana dahil nasa Pinas ang ina ni Pablo at inanyayahan siya sa isang dinner. I'm sorry, Iha. Hindi ko alam na gagawin niyo ng anak ko. Hinging paumanhin ni Donya Patricia. What done is Don Mrs. Nays. Gusto ko lang malaman. May damanggit po ba siya sa inyo bago umalis dito sa Maynila? Sa pagkakatanda ko, Iha, nabanggit niya na siya ng paraan para ikaw ang mag-call off ng kasal. Sagot ng ginang. Napaisip si Haya sa mga nangyari sa kanila ni Pablo sa loob ng anim na buwan. Wala siyang maalalang nagawa ni Pablo na ayaw niya, bukod sa paglilihim nito ng katauhan nito. Nakakainis na puso to. Hulog na hulog sa Pablo na yon. Kahit na niloloko na. Hindi naman ako pwedeng madihado sa lalaking yon. Napahawak si Haya sa kanyang noo at nag-isip ng kanyang desisyon. Iha, anong desisyon mo? Matatanggap ko naman kung sakaling i-call off mo ang engagement nyo. Kahit sa paningin ko ay mali ang nagawa ni Colin. Nahihiyang wika ni Donya Patricia. Seryosong tumiting si Haya sa kanyang lola at binaling ang tingin sa ina ni Pablo. Itutuloy ko po ang kasal namin ng anak nyo. Naghahanda ang lahat sa asyenda para sa pagbabalik ng kanilang senyorita. Maging si Pablo ay tumutulong sa pag-aayos ng mga handa upang mawala ang pangamba sa muli nilang pagkikita ng dalaga. Anong ginagawa mo rito? Di ba ang sabi ni Father, tulungan mo siya? Wika ka ni Dennis. Pre, baka masunog ako kapag nagtabi kami ni Father. Biro ni Pablo. Sa bagay, isa kang masamang nila lang. Natatawang sagot na lang ni Dennis. Nang matapos ang paghahanda, inanunsyo ng MC na darating na raw si Haya. Ganito ba kaing grande sa tuwing babalik si Haya galing Maynila? Kahit pa nagtataka si Pablo sa nangyayari, ay hindi na lang siya nagtanong pa. Pablo, iho, maaari ka bang tumayo rito at hawakan ang mikropono? Tura ng pari. Mabilis namang sinunod ni Pablo ang utos sa kanya dahil sa isiping madadagdagan ang puntos niya sa langit. Habang umuupo ang mga bisita, Bigla na lang tumunog ang musika at nagbukas ang kurtina sa paarkong entrance na ginawa nila ni Dennis. What the bloody hell! Mahinang wika ni Pablo na mabilis na sinitaan ng pari. Natawa naman ang mga tauhan sa hasyenda. Hindi na napansin pa ni Pablo ang mga taong nakapaligid. Tanging sa direksyon lang ng kanyang nobya ang tuon ng kanyang mga mata. Please welcome the bride of Mr. Pablo Colin Nace, Miss Hyacinth Vasquez. Pagkatapos sabihin iyon ng MC, ay lalong lumakas ang tugtog at nagumpisa nang maglakad si Haya papunta kay Pablo. Walang paglagyan ng saya ng binata dahil sa kanyang nakikita. Pinunasan niya pa ang luhang kusang pumapatak. Bakit ka naiiyak dyan? Hindi mo akalaing matatali ka sa akin ano? Nakangising wika ng dalaga. Niyakap ni Pablo si Haya at paulit-ulit na humingi ng tawad. Haya, sobrang nabago ang intensyon ko nung makilala kita. Lahat ng pinakita at ginawa ko sa'yo. Lahat yun, galing sa puso ko. Totoong mahal kita. Alam ko, naguluhan lang ako sa lahat dahil nagsinungaling ka sa akin. Ginawa ko lang yun para makilala ka. I expected your worst attitude. Kaya nagulat ako na malayong malayo ka sa inaasahan ko. Paano ba yan? Wala ka nang magagawa ngayon. Kasal na natin. Tutol ka ba? Gusto mo. Isuot na natin ang singsing. -sing. -sing tapos kiss the bride na agad. Natawa naman si Haya sa isinagot ng binata. Tumikhim naman ang pari para ipahiwatig sa dalawa na nag-uumpisa pa lamang ang seremonyas. Ang pinagpipisan ay sagradong kasunduan ng dalawang taong mag-asawa. Kaya naman nais kong basahin ninyo ang panunumpa bago ang lahat ng seremonyas. Iniabot ng pari kay Pablo ang sertipiko. Ako, si Pablo Collin na sinusumpaan ng habang buhay si Hayasin Vasquez Bilang kabiyak na sasamahan ko sa kaginhawaan at kawalan Siya lamang ang iibigin sa gitna ng kasiyahan at kalungkutan Kahati niya sa pagbagsak at tagumpay Hindi lang sa harap ng tao, kundi sa harap ng poong may kapal Ako si Hayasin Vasquez Na sumusumpang sasamahan ang kabiyak na si Pablo Colin Nace Ang pangakong mamahalin siya sa hirap at ginhawa Magiging karaman niya sa lungkot at saya. Maging kahati niya sa ginhawa at problema. Ang pangakong sinasambit ko ay hindi lang sa tao, kundi sa harap ng puong may kapal. Nakangiting turan ni Haya. Nakangiti naman si Pablo habang inilalagay ang singsing -sing sa kanyang kabiyak. Mahal kita, nang sobra pa sa sobra, senyorita ko. Mahal na mahal din kita, aking senyorito. Kumindat pa si Haya at inilagay rin ang singsing -sing sa daliri ni Pablo. Humarap ang dalawa sa pare. Ngayong araw na ito, ang basbas -bas ay pinagtitibay sa ngalan ng ama, ng anak at ng Espiritu Santo. Sina Pablo Cullen Nace at Haya Sin Vasquez Nace ay mag-asawa na. You may now kiss the bride. Nagsigawan ang mga tauhan sa hasyenda at nagsenyas pa ng kiss sa dalawa ini Iniangat naman ni Pablo ang belo ni Haya at pilyong kinabig pahiga ang kanyang asawa tsaka ito hinalikan. Iho, magtira ka naman para sa honeymoon. Natatawang wika ni Tatang Dindo. Pre, may batang nanonood. Nakangising wika ni Dennis. Humiwalay naman si Pablo sa labi ni Haya at matamis nang ngumiti rito na para bang may sarili silang mundo. Sisiguraduhin kong hindi ka magsisisi na pinakasalan mo ko, Mrs. Nace asahan ko yan, Mr. Nace. Tugon ng dalaga. Noon paman ay hindi na naghahanap si Haya ng anumang perpekto sa mundo, lalo na sa buhay pag-ibig. Ngunit nang maikasal sila ni Pablo ay naging perpekto na ang lahat sa kanyang paningin. Iyon ay dahil totoo ang pagmamahal nila para sa isa't isa. Wakas!